Oh. Aba. Bird. Wow, bird. Hello. Hello. Where's the bird? Oh, dali. You hold the bird. Ah. Oh, hold the bird. Hawak. Wow. Ala, yak. Nag-earn. Si bird. Ew. La, la. Oh, punasan mo daw, tumae. Meron akong paper bag. May laman? Wala. Sige. Ilalagay ko siya dito. Bird. Aba. Tuog ka pa na doon. Kiss mo, dali. Kiss. Kiss mo, bird. Para malaman niyo. Sige, 1, Kiss, kiss. 3, go! No! Aba. Mali. Dapat sumigaw ng Nirkater, pera mo nirkater doon. Tigidig. gusto niyo pa? Meron tayo dito. Tatagit natin. Ala! Ala, natago na yung bird! Where's the ice? There. Meron tayong lobo. Ano mangyayari kapag ito tinusok ko dito? Okay, ready? 1, 2, 3. Wala na, nilamutak na yung mata. Nabulag na yung ibon. Paano ba't di kumababa? Kumababa ang ina naman ng baril. Ang ina na po to. Enough na. Balong patay na. Di mo mamatay yan. Dinukot niya yung mata. Ito yung pinakamahirap na part, mga bata. Yung tanggalin yung cover your ears. 1. Under? Charan! Thank you! Ano yung tipid yun? Balik ko. Hindi naman ako nanonood dyan. Gusto niyo pa ba? Teka lang, lagyan mo na dyan. Tinusok yung lang. Okay. Kailangan may music. Hi mo, daddy. My bird. Mas mabagal. Yeah, mabagal. Ready? Papagal ako. Okay.